Ako si Raya at ito ang isa na namang kwento ng pag-ibig na isinulat at ikinubli sa isang liham. Sa isang baryong hinati ng matagal ng alitan ng dalawang angkan, may dalawang pusong nagtagpo at piniling magmahal kahit bawal. Pakinggan natin ang lihim na kwento ni Mateo para kay Isabela. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Siguro, sa katotohanang matagal na nating pinipilit itago ang pagmamahalan natin. Kasi sa baryong ito na maliit, alam ng lahat na ang pamilya natin ay mortal na magkaaway. Sabi nila, nagsimula ang galit noon pa dahil sa lupa, dahil sa kayamanan, dahil sa hindi pagkakaintindihan. Pero kahit lumipas na ang maraming taon, dala pa rin ng mga magulang natin ang apoy ng alitan at ipinapasa sa atin na para bang sumpa. Ngunit isang araw, hindi ko inaasahan na doon mismo sa tabing ilog makikita kita. Nakalugay ang buhok mo. Nakalubog ang mga paa sa tubig at ang ngiti mo. Para bang wala kang dinadalang bigat ng nakaraan. Doon ko napagtanto, Isabela, na hindi ka ang kwento ng galit na ikinuwento sa amin. Ikaw ay mas higit pa. At doon nagsimula ang lahat. Sa bawat araw na palihim tayong nagkikita, lalo kong nakikilala ang totoo mong pagkatao. Mabait ka, matapang, at puno ng pangarap. At kahit pilitin kong pigilan ang puso ko, nahulog ako sa'yo. Ngunit, paano nga ba iibigin ang isang tao kung ang mundo mismo ang nagsasabing mali? Sa bawat paghawak ko sa kamay mo sa dilim, takot akong mahuli. Pero mas takot akong tuluyang mawala ka. Naalala mo ba nung gabi na nakahiga tayo sa damuhan, nakatingala sa mga bituin? Tinanong mo ako, Mateo, lalaban ka ba para sa akin? At sinagot kita ng walang pag-aalinlangan, determined. Oo, kahit buong mundo pa ang humadlang. Pero, dumating ang gabing kinatatakutan natin. Nahuli tayo ng kapatid ko. Magkahawak ang ating mga kamay. Sinabi niya agad sa aking ama, at mula noon, para akong ibinilanggo sa sarili naming bahay. Bawal lumabas. Bawal kang makita. Bawal kang mahalin. Pero kahit anong pader ang itayo nila, hindi napigilan ng mga iyon ng ating pag-ibig. Sa mga sulat na palihim kong inilagay sa ilalim ng lumang puno, doon tayo muling nagtagpo. Doon natin pinakawalan ang ating mga pangarap, na balang araw, magkakaroon ng tag-ibig na walang hadlang. Dumating ang piyesta sa ating baryo. Ang dalawang pamilya, parehong nandoon, pero malamig ang hangin ng hindi pagkakaunawaan. Sa gitna ng musika at ilaw, alam kong iyon na ang tamang oras. Hinawakan ko ang kamay mo, Isabela. Sa harap ng lahat, hindi ko na binitiwan. Narinig ko ang mga bulungan. Nakita ko ang mga matang nakatingin. Pero wala na akong takialam. Sabi ko, kung may kasalanan man kami, yon ay ang magmahal ng tapat. Hindi ba't mas malakas dapat ang pag-ibig kaysa sa galit ng nakaraan? At sa unang pagkakataon, ang katahimikan ay hindi puno ng galit, kundi ng pag-asa. Hindi madaling naghilom ang lahat, Isabela. May mga luha pa ring pumatak, may mga sigaw pa ring lumipad. Pero araw-araw, pinili natin ang pag-ibig.
At sa bawat araw na yon, unti-unting natutong magpatawad ang dalawang pamilya. Ngayon, habang sinusulat ko ang liham na ito, ikaw ay nasa tabi ko. Ang mga sugat ay hindi pa tuluyang naghilom, pero magkasama na tayo. At natutunan ko na walang sumpa, walang galit, at walang alitan na kayang talunin ang pag-ibig na totoo. Dahil minsan, ang pinakamalakas na sandata laban sa galit ay dalawang pusong marunong magtatawad at magmahal nang walang takot.